At ako'y nagbabalik mahal, nagbabalik ang spicy opa mo na si DJ Kim Chino para bigyan ka ng kalinawan sa mga date-date na yan na sinasabi ko nga kanina. Ang first date ay parang fairy tale. Bakit? Kasi too good to be true yan. Diba? Usually kapag first date, parang ang perfect. Nung first date, parang sobrang bait. Nung first date na para bang nasa K-drama ako, hindi. Kaya dapat talaga kilalanin mo maigi. Kaya naman, di ba nga, sabi ko sa inyo, mag second date, mag third date, at hanggang lubusan mong makilala yung tao. Kaya naman, di ba nga, topic natin sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ang mga red flags. Mga red flags sa second date. Recap na tayo mahala. Sabi ko kanina, sobrang crucial na dapat masundan ng first date. Bakit? Kasi diyan lilitaw ang tunay na kulay ng tao. Diyan din lilitaw ang tunay na intensyon ng tao. Di ba? May mga tao na talaga nga naman magaling lang sa umpisa. Kaya naman good thing na masusundan ang date nyo from first to second date para may point of comparison ka na. Diba nga, recap na tayo mahal. Sabi ko, una, red flag sa second date ang inconsistent energy. Ito yung sinasabi natin nung first date, bakit parang ang sweet mo? Nung first date, bakit ang thoughtful or gentleman mo? Pero netong second date natin, bakit ang lamig mo? Diba? Yan yung masasabi nating inconsistent eh. Bakit hindi tuloy-tuloy ang iyong thoughtfulness at gentleman feeling? Diba? At tapos minsan sinasabi pa nila, pasensya ka na, occupied ako, pasensya ka na, busy ako, kaya madalas ako mag-cellphone. Di una sa lahat, kung busy ka at occupied ka, di nireschedule na lang natin o di kaya hindi ka na nakipag-second date. Hindi magiging dahilan yun ng inconsistency, utang na loob, huwag kayo magpauto, okay? Ang pangalawa naman, sabi ko rin kanina mahal, red flag sa second date, ang walang plano, ikaw lang lagi. Ito yung sinasabi natin na parang one-sided. Imaginein mo, hindi pa nga kayo magjowa, hindi pa kayo mag-asawa, pero parang ikaw lang ang magtataguyod na magiging relasyon nyo. Diba? Totoo yan. Sa second date, dapat meron na siyang idea kung anong gusto niya, kung anong gusto mo, kung ano yung compatibility nyo, at kung saan kayo pupunta o kakain. Pero kapag ganyan, second date na para bang binibigay lang sa'yo lagi ang bola, ay nako, nararamdaman ko na na eventually ang relasyon nyo, ikaw lang ang magmamaneho. Uy, sa relasyon, kaya nga tinawag na relasyon at partner, kailangan dalawa ang magtataguyod, dalawa ang magdadrive. Hindi yung puro lang siya pasarap. Diba? Nasaan yung intensyon na para bang mag-build ng relation, ng partnership, kung dyan pa lang sa date na yan ay puro ikaw ang nagdedesisyon. Pangit yan. Red flag yan. At ang pangatlo at panghuli mahal, red flag sa second date ang biglaang sexual agad ang topic. Ito na yung sinasabi natin na baka sa first date ay hindi kanya nakuha. Sa first date ay talaga nga namang hindi kanya natikman. Kaya naman super aggressive niya when it comes on intimacy or dun na sa bembangan. Doon na tayo sa totoo, di ba? Sa second date na ko sinasabi ko sa inyo, hindi connection ang hanap niyan, gusto niyan convenience. Hindi relasyon ang gusto niyan, kundi kakatihan lang talaga. Diba? Yan yung malalaman mo na agad na talaga nga namang itong taong to ay gusto lang makascore sa'yo. Kaya ikaw, utang na loob, huwag ka magmadali. Huwag ka magmadali at huwag mong isuko ang bataan. Huy! Diba? Doon lang tayo sa totoo. Kaya naman make sure na talaga nga namang kilalanin ang mga nakakadate para naman ang relasyon ay tumagal at ang intensyon ay talaga nga namang makita ang tunay na kulay. Diba? Kaya kung second date, third date, fourth date man yan, okay lang yan as long as sure ka at kilala mo yung tao. Okay? Anyway, mahal, oras na para ako yung magpaalam. Pero don't worry, mahal. Susunod na po sa akin si Rocketera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello.
Kaya mahal, dito ka muna sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Bye mahal, ingat!